Tama. Baril pa ba? Hindi na, bakit lang? Istikta mo kas personal? Uy. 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 Hawa, be! Bakit lang? Siko! Kaya naman. Istikta mo ka kayo? Uy. Hawa ka sa bagbagan. Bakit lang gani? Just do it! Ano, Debbie? Na bakit? Ano? Bunda? Sige na wa. Ano? Toto? Sige na lang kita. Bakit? Stop it. Get some help.